Hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love it! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Alam mo, dapat ang iniisip mo ngayon ay deadma sa mga basher! Ano mo madalas ganyan eh. Marami ang maiinggit talaga sa'yo kapag marami kang nagagawa sa buhay. Lalo na kung successful ka sa trabaho, successful ka sa ginagawa mong lifestyle. Gaya nga, marami ang nagtatanong sa akin kung paano nga ba nababalanse ni Mara Tony ang pagiging runner and at the same time DJ. Simple lang, be. Parehas ko silang gusto, kaya parehas ko silang ginagawa ng oras, be. Pero to share lang din, alam nyo, makwento ko lang. So sa mga bagay na gusto kong gawin, yan po yung pagtakbo at saka syempre ang pagdadaldal dito sa harapan nyo, kaya nga daldalerang atleta, diba? So, ang ginagawa ko para mas madali sa akin o yung pinaka-basic na kailangan mong isipin is dapat kailangan marunong ka maglaan ng oras. So, sa umaga, makwento ko lang, sa umaga, yan, tatakbo tayo. Katulad kanina, tumakbo ko. Nagigising ako ng mga 4 o'clock ng madaling araw. Yan. Tapos, pagkagising ko, 4 to 8 ng umaga, yan, tatakbo ko niyan. Tapos 8 o'clock to 11:30, babiyahe ako dito sa Pasay. O gusto mo yon mula Los Baños to Pasay. Pero nakakaabot naman tayo dito ng mga around 11 o'clock. O pagkatapos, dadaldal tayo dito. Tapos pag uwi, akala mo ba uuwi na ako? Hindi pa. Pupunta pa tayo sa gym. Yeah, taray. Marami dong mga malalaki. Malalaking dumbbell ka naman. Diba? Alam mo yun, kasi if you love something or if you want to do something that you really love, talagang bibigyan at bibigyan mo ng oras yan. Deadma sa mga sasabihin ng basher, wag ka kasi nagpapakto sa basher, B. O kaya may mga oras na imbis na nakatutok ka dyan sa cellphone, dyan laro ka ng laro ng kung ano-ano. Tingin-tingin ka ng kukumilon. And you might as well use your time wisely. Lalo na sa mga bagay na gustong-gusto mong gawin. Ano bang mga gusto mong gawin? Lalo na ngayon, ilang taong ka na? 50? O baka meron ka pang gustong itayong business. O baka naman gusto mong makita o sa mamit ng personal si Mara Tony. Pwede rin naman. So yun, that's the basic tip. Basic na basic. Number 1, maglaan ka ng oras sa gusto mong bagay. Huwag mong sasabihin, ay wala Mara Tony, I'm so busy today, be. O, di bahala ka kung ayaw mo, bahala ka, basta nandito ko dahil nasabi ko na sa'yo. Walang too busy sa mga gusto ng maraming pera, be. Sabi ko nga, ito pa sa mga tip. Kaya pa ba ng oras? Kaya pa naman. Isa pa sa mga tip ni Mara Tony. Simulan mo yung bagay na gusto mo kahit maliit. Yan kasi ang hirap sa'yo. Gusto mo agad sa malaki. Yung mahirap isubo. Mahirap isubo. Ibig sabihin nun, may mga bagay na gusto mo agad. Milyonarya ka kagad. Start small. Diba? Palakihin mo ng palakihin yan. Patigasin mo yan. Yang tuhod mo. Para kapag ka tumakbo ka, hindi magkakasabay tayo. Anyway, ayun, ganun lang yun. Dalawang basic tip. Diba, number 1, maglaan ng oras. Pangalawa, start small. Huwag agad ubra sa mga malalaking bagay. Anyway, magbabalik ulit ako si Mama Tony. Maya-maya lamang. Here's another song by Jonella entitled Marilag. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1